So hi, hello, buhay. Welcome to my vlog. It's me, January Lee, and I'm Warren Kapampan, career vlogger. Just for today's video mga kapatid, so pupunta kami sa resort na CM Private Resort located at Barangay San Nicolas, Mexico, Pampanga. So ayan nga, so nagtutour na nga si Akla. Ayan, so meron siyang two beds in one bedroom. Tapos, meron siyang entertainment showcase. Tapos, ayan yung pool. Meron pang bata. Meron din pang matanda. So, ayan si Lola Sila. So, nagluluto siya ng lelot manok or lugaw ng manok. Tapos, meron ding sopas. Sopas! Ayan. Then, si Ate Lynn. Siyempre, si Lolo Pepe. My mother dear. Ayan, si mother dear. Ayan. So, tinutur ko kayo ngayon dito sa CN Private Resort. Ayan. Mura lang naman to mga kapatid. Then, syempre, it is libre by Ate Lynn. And yung mga, yung mga pagkain. Ayan si Ate Lynn. Ayan, naka-white. Ayan, siya yung mga nagtotong it's si Ponyang. Hi, Ponyang. Ayan. So, si Ate Din, yan, kasi is from Hawaii talaga mga yan. So, syempre, ayan si Joben, one of my pamangkin. Yan si Joben. Tapos, yun, si Joben, by the way, si Joben, isa siyang LPT like me. Pero graduate ng psychology. And nagtuturo siya ngayon sa University, National University. Ayan, dito naman, nagkukwaho sila. So, together with Lola Ta, ayan, siya nandyan sa pinsan kong si Marvin. And so, ang ganda-ganda ng resort, hindi naman siya ang ganda-ganda OA. Ang ganda ng resort, tahimik. Yun nga lang kasi, para ang kulang dito is, hindi ang init. Grabe yung init. Pero syempre dahil libre, ayun pamangkin ko, ayan, syempre libre lang ito. Pati yung food, libre lang. Courtesy of Ate Lynn. Ayan. So yung resort, isa lang yung room niya. Yun lang yung may aircon. Tapos hindi naman ganong kalakasan yung aircon niya. Tapos pero may mga ceiling fan naman siya. Ayan, kahit dyan, kung saan kami nagkakantahan. Ayan, Diyos ko, antok na yung pinsan ko. Si Marvin. Ayan. So, anong tawag dito? Okay naman siya. Yun nga lang, ang problem is, mainit talaga yung place niya. Tapos, hindi siya full pack. Full pack. Hindi pa, tawag na centralized yung kanyang aircon.